ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in super Pagganern Secret File ng ating kabisyo na si Rhea. Si Rhea na estudyante pa lamang nagkaroon na ng lihim na relasyon sa kanilang campus guard, sa campus security guard nila. And up until now, karelasyon na pa rin yun. Pero there was an incident na hindi niya makakalimutan at yun ay nang matulog siya sa guard house. Meron siyang naramdaman na kung ano man, parang multo, ganun. Tapos meron siyang nakuhang batuta doon at pinaghampas yung naramdaman niyang pumasok sa guardhouse only to find out na ito palang kanyang boyfriend. Na batuta niya yung tuta ng boyfriend niya. Siyempre pag naganon ka masakit yun, diba? Gano'n kasakit? Pag pitik, masakit? Hindi masyado. Pero kapag hampas, masakit. Basag, nakakaiyak talaga. Oh, nakakaiyak pala daw. So, yun. So, para kahit papaano gumana naman yung pakiramdam ng boyfriend niya, ang ginawa niya, hinilot niya. Oo, hinilot niya. Ano pang ginawa niya? Kinain niya. Nakakaloka! So, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc Yorje. Hi Rhea, bagay kang maging veterinarian. Napapagaling mo ang mga hayop na nasasaktan, gaya ng tuta ni Joel. Ang galing mong mambatuta ha? Asintonado, shooter. Ingat sa paghawak ng batuta sa susunod. Baka mamaya, ibang tuta naman ang tamaan mo. Thanks DJ Rocky from Doc Yorje. Oo nga no, pwedeng maging vet itong si Rhea. Mahusay. Kumbaga, nandun yung tender loving care, no? TLC. Malupit. Kahit walang o waiver confirmation mula doon sa mismong pasyente. Tilanggal na talaga agad-agad ang pagkakabuton ng pantalon, 'di ba? Sa nagsagawa ng paghilot. What a therapist. Charot with darot. Anyway, ito naman sabi ni Igop Motovlog. Good day, DJ Rocky. Lupit talaga pag security guard. Matutulis din. Pero mas matulis pala ako kasi nakapag-take out ako ng lady guard. Nagmalaki ka pa. At yun ang partner ko. Okay. Shoutout po muli sa TNVR Alliance Grab Car, especially to Chairman Gary G and the Boss Family at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na naka-tune in at naka-grab on pa rin kahit malakas ang ulan sa kakalsadahon. Ingat-ingat, slippery when wet. Kapag merong wetness, merong dumudulas. Charot, no, Darot. Eto na, hindi nagpadaig ang ating expert na nagko-comment sa SPG Secret File. Pakinggan nga natin kung may kwenta tong sasabihin niya ngayon at talagang kung hindi po ito out of this world, ha? Okay? Masasabi ko lang sa letter sender, ang swerte-swerte mo naman.
Biruin mo naman, pinalo mo lang sa ano niya, tapos marami ka nang ginawa. Subukan mo ulit-ulitin niya para masarapan lalo yung security guard. Ilang muna masasabi ko at pabati kay Lawrence sa kay Tina. Ilang DJ Rocky, salamat. Mukhang si Brian Mariano, no? Parang inggit na inggit ka. Palagay nyo ba sinadya yung pagkakabatuta? Na dun talaga yung target? Depende. Intentional kaya yun o hindi intentional? Depende sa sitwasyon. Actually po, gusto ko lang po ipaalam sa inyo na marami po kaming bisita sa loob ng booth dito sa Love Radio. As in, puro sila batuta. Puro may mga batuta. Yung isa, dalawa yung batuta. Charot eh, darot. So, ngayon, tatanungin natin sila kung ano ang kanilang masasabi sa ating SPG Secret File. Unahin muna natin ang alias na si Carlo. Ay, Cardo Dalisay. Okay, sige. Cardo Dalisay, laban mo na yan. Sabi ko lang, ingat sa susunod. Kasi ba mamaya, yung mahuli sila. Mahuli sila, matanggal sa trabaho, ganun. Sino manguhuli sa kanila? Yung guard yung nagro-robing? Matanggal sa, yung sa agency. Yung ganun. Kasi mali yung ginagawa. Ganun. Mali yung ginagawa ng guard? Oh, yes, sir. Sa totoo lang, dun din ako naku-curious eh. Paano nila na gagawan ng paraan na malihim nila yung relasyon nila? Di ba bawal nga yun? Sa student handbook, yes, tsaka doon sa level... Saka matindi din estudyante matatanggal. Pati yung estudyante. Lalo na din yung security guard. Dalawa sila. Saka nakakasira ng reputation ng school sa ng student. Okay, yan po si Cardo, ang chick monk number 1 natin. Thank you, Cardo. Next naman na magsasalita at ang alias niya ay... Ako nang bahala? Not. Not kasi ikaw ay? Panot. Happy, okay na. Shoutout po sa mga panot ha. At least hindi kayo ginagarapat at saka kinukuto. Tipid sa shampoo at conditioner. Diba? Ang pwede lang talaga sa inyo, Star Wax, Floor Wax. Endorsement. ACS. Hello. Ano masasabi mo dito sa SPG Secret File natin? Bago umaksyon. Ano? Maghugas muna. Ay, oo. Off the air kasi, sabi ko, ang weird kasi. Etong si roving security guard na boyfriend ni Rhea, si Joel, di ba, ikot dun sa mismong campus. Malamang pag nag-ikot ka, naglakad ka, tapos ganun yung uniforme mo, di ba, pagpapawisan ka? Singit nun, diba? Yung mga... Bakit? Naamoy mo na? Hindi. Ba't alam mo? Yung totoo. Bakit alam mo, ha? Bakit alam mo? Kunwari ka pa. Ganun, wait lang, bumabaho ba? Yung iyo? Maalat talaga. Sana magkaroon sila ng hygiene, di ba? Dapat hindi yung banat lang ng banat. Tama. Kumbaga, proper hygiene. Yung init lang ng katawan. Oo. Pero kasi kapag nandun ka na sa moment na yun, di ba, parang hindi mo na maiisip na magugas o kung ano man. Talaga? Ang selan mo sa itsurang yan? Kamot ulo. Siyempre, ganito na nga itsura, hindi pa aarte. Sa bagay. At ang panlaban mo na lang yung kabanguhan, di ba? Yun na nga. Kung mabango ba siya or mabango yung ano niya. Baka naman kasi nakapagilamos. Ang weird nga di ba? Pag mga lalaki, normally, di ba kapag umiihi kayo, parang tinataktak nyo lang. Pinapakpak, tinatagtak, di ba? Parang ganun lang yung ginagawa ninyo. Nagbibiday din ba kayo? Binibiday nyo rin? Pag umiihi binibiday nyo yun? Binabaril nyo rin? Nagbibiday.
Imbento ka! Imbento! Iba yung binibidig. Iba yung binibide. Anong binibide? Ano? pag Jumenger box. Oo. Pero kapag yung ano lang, Eh, kasi ako may lagi akong dalang wet wipes kaya pag after ko mag-wiwi, so, inaano ko siya. binabalot pa. Palutin. Tare, parang bagong prito lang ng hotdog. Hygiene. Diba ganun yun, tinitisyohan yung hotdog na medyo madaming Ganito na nga itsura, hindi pa arte. O, tama. Sa bagay naman. Okay, sige. Thank you so much. Not. O, ito naman. Susunod nating live commenter. IC? Mak. Lapit ka naman sa mikropono. Mak. O, anong masasabi mo sa SPG secret file natin ngayon? Masasabi ko lang kasi yung babae ang ng first move. Palagay mo, di ba yung security guard ngayon nagsabi na pag ako nanalo dito ka dapat matulog Pero hindi niya naman dapat inano eh. Anong inano? Hindi niya agad binuksan dapat yung dapat buksan eh. Tulog lang, walang anuhan. Yun. Kung tulog lang, walang anuhan. Walang batutaan. Batutan. Bagay. Kinain pa. Ay, oo nga. Ang lupit no. Akala ko talaga matatapos na dun sa hilutan. Yung pala meron pang kainan. Grabe, nag-midnight snack, no? Parang yung babae. Parang nainitan. Nainitan. Masyado kasing salimuot yun. Di, tsaka siguro bata pa. Sabagay, kasi dala ng kapusokan ng bata. Pag bata pa, di ba hindi masyadong maselan? Ano bang mas maselan? Pag bata pa o kapag medyo tumanda na? Parang pa nasa mid-25. 25 mas maselan na. Sumiselan na pag 25. Pero kapag medyo kakatungtong mo lang ng 18. Go with the flow pa rin. Na kahit mabaho, laban lang. Kahit pawis-pawis, kahit maalat-alat, gano'n. Hindi, kasi crush niya naman yung Hindi, boyfriend niya ka mo. Hindi, nung una pa lang. Nung una pa lang. Totoo naman. Anyway, maraming salamat sa iyo. Ito naman ang susunod nating commenter. Sino ba? Meron pa bang commenter? O, sige. Laban muna natin. We have last 2, Okay, laban. Anong alias mo? Tanggol. Grabe, Pakiyapo na tayo dito ngayon, Ano masasabi mo? Ayun nga. Again, awareness na lang talaga. Awareness again sa pangangatawan mo. Lagi ko nababanggit yan. Kasi syempre, kagaya nga, okay. Ayun, awareness na lang talaga ang masasabi ko. Kasi syempre, nandiyan na tayo sa eksenang yan. So dapat, always, ready kayo. Diba? So, kanina nag-rate tayo dito. Nag-rate tayo ng ugali, ng Off the air, online. Online. Sa online, nag-rate kami ng mga possible na katangian. So, dapat, kapag nandiyan na kayo sitwasyon na yun, maging aware, be ready always sa bakbakan. Kung ano magklaseng bakbakan yan, mahirap man o madali. Ayun. So, always be prepared. Ayun. Thank you so much, Tanggol. At eto na po ang ating last. Ay, wait lang. Dalawa ba kayo o isa? Yan. Anong alias? Dodong. Okay, Dodong, laban. Taray, parang star witness ka, be, Tingin ko naman iba nakakilala sa akin. Yun nga, ilang punto? Apat na punto. Ano yung mga 4 na punto yun? Ayan, dalian mo kasi 4 na minuto na lang tayo. Yung relationship nila, bawal yan Bawal yan. Bawal yan. Kasi pag nahuli siya ng kabaro niya, syempre hindi ko sasisira ng mga chip natin Pero may ibang mga chip dyan, hinahanapang ka ng butas. Para umangat. Parang ilalaglag nila yung isa para maging mabango yung pangalan nila. Yes. Kaya, tama nga din na nailipat na siya para makaiwas siya sa issue. Sa issue. And pangalawa, sa estudyante naman, sa sender naman, isipin mo naman maigi dahil
Ako dala mo ang pangalan ng eskwela niyo. Oo, masisira ang pangalan ng eskwela niyo, lalo na kung nalaman na may ganun nangyari. Napaka-immoral. Oo, napaka-immoral nun. Diba? Uso-muso yung mga... Unethical. I think the word is unethical. Oo. Sa bagay, mas unethical na lang para medyo... Yun nga, unethical yung ginawa niya. Kasi, paano pag nalaman ng eskwela niyan? Bababa ang level ng kasi may mga ranking ng eskwela. Ay, oo. Kick out pa. Totoo. Matadamay din yung gwardiya, matatanggal din sa agency. At saka maban yung agency mismo at talaga. And number 3, yun nga, may tamang place para gawin yan. Mas much as possible dapat yung hindi nyo ginagawa sa eskwela. Oo nga bakit kasi sa loob pa ng campus? Pwede naman doon sa pwede naman doon sa labas. Oo, doon sa sa karinderya malapit sa school, di ba? May mga puno doon, sa talo-talo na yun. Di ginagawa ko yun. Uy, nilalaglag mo na sarili mo. Hindi naman ako nakikilala. Okay, sige. Last na. Last. Hindi, yun na yung last ko. Tatlo na lang. Tatlo. Akala ko naman 4. Diyos ko na. Hindi, baka maubos yung oras eh. Okay. Uy, maraming salamat sa mga nag-comment ngayong gabing ito Tsaka nakakatuwang isipin na na at least kayo kahit na feeling ko mga manyak kayo. Naisip nyo lahat ng yon. Diba? Feeling ko naman ng lalaki talaga medyo may konting kamanyakan inside At lahat naman ng tao may kamanyakan naman inside. 'Di ba? May merong something na parang inside of us na hindi naman lahat alam. Minsan isang tao lang yung nakakaalam o minsan ikaw lang yung mismo nakakaalam, 'di ba? Depende kung gaano ka ka-out sa sexuality mo or whatever. So anyway, tama yung sinabi nung mga kabisyo natin na nandito sa booth natin, yung about sa unethical. Masyado kasing malalim din yung pagpapakahulugan natin ng salitang morality para naman sabihin natin na immoral yun. Pero yung act of it na pumatol and nag-allow yung security guard na maging sila nung estudyante, he is the more mature person. Dapat siya na yung nag-bump off nun, diba? O biglang naging, secret pal to. But, naging guidance counselor bigla si DJ Raketera. Pero, aside from that, kung talagang hindi nyo mapipigilan yung nararamdaman ninyo sa isa't isa, then umalis yung security guard sa pagiging security guard dun sa mismong campus na kung saan siya nag-aaral or kung saan man affiliated yung estudyante dun sa kung saan man, diba? Kumbaga, as in, wala kayong connection sa isa't isa. Kasi I believe, meron namang iba na nagiging magkarelasyon na yung isa may trabaho na. At the same time, yung jowa naman, nag-aaral pa. Pero nasa tamang edad na. Diba? May mga ganun naman And sa panahon ngayon, diba, pag second year college naman, alam naman natin na 18, 19 years old ay yung mga nandiyan So, 19, 20, diba, ganun na ganun yung mga edaran ng mga taong nag-eskwela sa ganyang mga pagkakataon. So, yun. Tsaka, hygiene. Hygiene, do not forget, kabisyo, kasi, it's a mirror. Diba? It's a mirror of yourself. Na kung gaano mo alagaan yung sarili mo, kung gaano mo minamahal yung sarili mo, it's a representation of yourself, diba? Kumbaga, okay na nga kung sakto lang yung pagmumukha mo, sakto lang yung katawan mo, pero at least malinis ka tsaka mabango, diba? Kumbaga, marumi man sa inyong paningin, at least malinis, diba? Marumi man sa inyong paningin, malinis naman. Abango pa. Mukha lang madumi, pero malinis. Ganon. So, sa mga kabisyo natin, tandaan nyo po yung ganon. Anyway, I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker. So with me, DJ Rocky, and you are listening here sa 90.7 Law Radio. This is SPG, Super Pack and Earn, Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!